Programang ng kapakangigan, kadagdag tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing idikalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga agbalin nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagdag pakasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idikalman lain. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Dito nga rin, ti surat kayo ti padayawan, pagkain ti pakasalitaan, iti kalman laeng ni Susan, sagudayin ti surat, idi kalman laeng. Idi kalman laeng, manong nemi, tawan manen ni Guryo. Rabi manen, manong naming awam manen, awam bae. Hampay si Mangpet ni Guryo nga asawa. Dandani nagturpos ti high school ni Gigi nga inaunang anak ko. Idinto ta para third year high school ti ni John, ken para second year high school tumeten ni Lily. Ken nagturpos tumeten ni Gigi iti high school. No kaskasano laeng manong nemi karigatak tumot iti panang pabasak ken kuana iti kolehyo. Ngem no kas pagarigan ti tultuloy ta ni Guryo manong nemi iti kina irresponsable na nga ama. Mamartek manong nasado. Awan ti pakaaywan ken kuana. Dila pa lang kami nagbalbaliw. Dila babayo ka nakiasawa ken kuana. Jak la kuma, no awan la kuma iditi ko Taya talaga nga awan, panggap ko makiasawa ken kuwan. Ngem kayat ko lang kami idi kang kuwa manong. Uwan. May di mo't bumaybay ka kita, susurok mo tan ngem patag isuna. Aging ka nga talon, manon na di kita anak ko. Nagbalbaliw mo tan, ita. Rabin, awan man Nong, Gigi, awan ba ni tatang? Oo, pay. Ala, sumrik ka lang ito kwarto yung maturog kayo. Kate, nanaro na kayo kasi ka Gigi, katne. Mano pa yung alawas, sakba yung trupos kayo. Makalawas pa yun. Kat balasan ka matin, napindasak ka no. Ngayon, tsak ka naman kayong ingas ni tatang. Kamo kayong ingas ni tatang mo, tasakti ka kayong ingas mo. Unang nga, June kinilili kat ni tatang ti kayong ingas da. Ano sungbat mo nokan sa lusod ka? Sungbat ko akit iti siyak iti arami dan datatang kininanang nilaing nanang tinagganas ko na. Sikang ubing ubingan ka. Balasang ako na. No sino ka no tumo nagganas kay iso pakaalan ti ubing, iso dati pangalada kay ingas na. Eh iso nga da John kinilili. Kahit mo sawen iti araramidin mi di kakapsat mo, ni matatang mo aguryo. Iti naggangganas. Nagganas kam nga dua. Kahit sika, amang anog sapol ka ti ganas. Nanong mo, kahit kong turpusak to ti kuleyo, sakbi nga ay panunutig na ta, ganas-ganas nga magbagayo. Lalagay kayo maturugin. John, Lili, kayo maturugin. Saklat na tumagura kinitatang yon. Manong nemi sa ganaak manen, detay agangot iti nasanger, kat sigarilyo, mga tibay kan kuana, nga mga isarek iti uneg, sa kunto, saludsuden no, nanganen, no kahit napay iti mangan, ilabayak to, subsubwak to neto nga Guryo. Daniak pakit mauman. Susapo ya. Idurtudurda nga tamanen. Kahit nasawan manong idurtudurda, umay da itultulo da magbagkaten, gaputan na tayo manin, iti bartik na ito ang Guryo. Ngayon milagro manong. E di ta, makangingak tagsag sa gawisyo. Ano da ita sa gawisyo na? Ano dyan? Unsak bawatan. Iso ka tanay dyan ni Guryo? Ni? Saan lang sa gawisun man, inkantanan. Are not reason to live. No? Gusto nga talaga.
When I was them the bee, and so was them borisi. Nabartek sa na ito. Wala nga matagbasbasing. In the morning stars at night. Tapos nagkagnat nga Ardel sa sunido. Negoryo nga peso. Kada wala duwa nga bag manong nemi plastic bag. Iti bit-bit na. Milagro. Saan nga nabartek kita nilakay ko? Kuryo. Susan, my love. My darling, my sweetheart. Umakan nasa batan na kunta. Bit-bitim na tayo may isang supot. Saan ka ba't nag-arak? Agad uminumak na madamdama. Ada ginatang ko nga stage side. Nagalam ka na gito eh. Apita pa lang sumangpat ka nga doon eh. At sweldo kita. Di mabuhay nga Sabado eh. Ano nga Sabado? Biyernes to palang tumigat. Miyerkules, Huwebes ita. Ikas tayo. Ay, insapsabo ko tinagsweldo. Nagsweldo. Ano ko braam? Ay, adan nangalakanyak at kinontratak bakit? Nalpas ko ba't kadagos kat ni? At basit na ganan siya. So nga nag-shopping ako na. Alam dito natin yung sumbrektaan. Bang loko nga talaga. Ana? Awan. Kahit nasawan, saan ka nga nag-atarak? Ay, salang pa yung minumunak man. Madamdam mo minumaktan. Isarak mo digat tatain kay paknin. Dalimanak mo. Atut ginatang ko kape asukar, gatas. Adapi ginatang ko nga bagnet. Ginatang ko yan daluwi. Kasi naman special nga longganisa. Na pangkajibigan? Uwain. Susabo. Alan. Maka-score ka sa akin ita. Guryo, nakas pa kasano lang. Natangarot kayo sa na akit. Nabayagan bakit? Na sa anak nga naka-score. Nabayagan nga saan ka nga pinanapak. Ito sa kana ka. Panakpakin ka ita. Mas dawak pa nung nami nga nang diskarga, nang karga ti supot kat ni. Apo, amuna, tigidiyat gatang na. At apay arwatan di kita anak ko. At apay arwatan. Nagtakaw kan sa amin at guryo. Ano nagtakaw? Apay ka ano pa nga mong madamok nagtakaw ya. Di mo ka di maragsakan. Kita man na. Sabay sa itong Lunes, magruki kam doon, nagati kontrata mga balay, kada pari daris. Kastoy kumakang kanayon. Mala. Iwaan nakman kada tabagnet. Ano? Mangtupag ka man, sa kamay kamatis kan bugkong pag-isawsawan ta. Terapindat uminom kan mga ako na, mga antang dua. Sa tanto man yan mga Susan. Kumusta na kita anak ta? Turog dan. Agraduar to ni GGT High School. Kasi kasano laeng ituloy kong tisingpat kan gagat ko. Susan, pagbasahin tayo suna. Ikanda tinaran niya ka masagbahan na kita anak ta. Iba't patig ko na kita talong anak ta. Susan, agas man ti panangipat patig kuhin ka. Po nagmayatra ng ganda kita nga sa sabi kong matatong paling guriyo. Agbalina ko nga na siya at nga ama kada kita anak taba ka. Manong nemi, kabuta talaga napagustuhan na napangkubat dinugusan. Albasan nga din ang gayak nga iminom ti asawa. Sumaruno kan tumatang nagdigo, sumuna akong disilid ta. Kaya wala. So na lang ta di taon nagtagtagari agad. Alis tong makaligda kita nakta, baka panakpak. Agasawa tamad. Maraming to pwede kita saan nga agasawa. Datanto kita nga agasawa. Uwan manong nemi agraduaran ni Gigi iti high school kat mano at baru taon ko iti pasangay ko isuna. Plus na nga taon na nga 16. Manong nemi awang pa 40. Uwan. No, lapsak tag sa uno, lakid dita
medyo agarwatak kat napintasak pa lang, napintasak. Kat nukasta nga kabukpukis kan kaahit ti Goryo. Sa kadigdigos na, sa permi nga nakabaldaldalos ti arwatan na, nakagupguap. Kasta manong nemi ti kayarigan na, kasla kabarbaro ni ayat kada kami kinigoryo. Kasla edi ar-arman na, kalpasan na kat imanugutak, kat nagkasar ka mga dahagos, kasla karedi nga rabii manong nemi, kat isutid dahamo nga rabiimi, nga panangipaay ko kinigoryo ti amin-amin ko. Agat arak man ngagpaiso ni Goryo ng katamtaman na mild ako nada. Sa naimas nga lang abot iti arak nga inanum na gabot ti stateside manong. Kahit talaga nga nakabarbara dagiti bibig na nga inyarado na iti naduma-duma pasad ti bagi. Oh, mapadasak man yung tagasog. Goryo. Kaste ko makanayon, Gor. Kaste ko makanayon ko, nakta talaga nga nakaimimas, ti panangkirap-dirap na kadagiti mansanas, idibarukong ko. Kano mampay, manudan nga nagdede. Kat daytoy, manunay ni Goryo, saan nga maipusing nagdedede. Ura nga tasilyak, tamungay na, hang maipusing na ito'y adadapikit nga imasin na. Tiagpulutan, no kasta nga silyak, tamungay na. Goryo. Numuna ta, ado lang nga ruden tinakan na ita nga sindana nga, bagnet nga lako da lowi kini Camille Jabigan City manong ngayon sausaw na't kamatis kan bugo nga ipon ne kahit na pailang manan timangahan Goryo Goryo kung kunak manong talagang impanan ko nang basta una yung tipa nagsar Goryo kastoy kumaakanayon Goryo no namin ano ako nga naitayok manong nakalalay ni Goryo kas labagnet ti pamayan na manong naming isawsaw na ti kamatis kin buggoong kas taon ti panang saramsam na panang sapsap na panang nanam nga panang kagat panang kinikinit Goryo Naisang sangayan, dedi nga rabii, manong nemi, kaliti kabigatan na, kasta o ni matiragsak, dagiti anak ko, di makita dan, ti ginatang, ti amada, nga sarabo. Kasta ko makakanayan, datang. O ni ba, may sa ti Goryo, no, kasta nga, nasingpeten, kan ato ti gatangin na, nga pasarabo na, tatang, I love you. Lalal, Gigi. Uri nung nanang ti kangingas ko kat saan kakaingas tada June kinililit kangingas mo tatang I love you my dear father stunan mga no sa baliti marikriknak no sikat mga arako pa mang bisito kanya ka JJ ano man balik na yung alakdak putod-dak isungar ngustunan pahit din na kayo pinang gusto ni nanang drabi mamat napuutan na kayo. Sanapsap ka lang, sanapsap, tatang, nagling kagaya mga mangan. Shhh! Bagbagam si ka, Gigi. Awanan ti sa pulik pa, manong name talaga, ngayon rugyanan ni Goryo, ti panagsingsingpet na. Makalawas manong nemi, nga masapang agriing, tulungan na kagastimar, sa dantuwag gagadan nga rumual, kadagitan na ko, mapanagtrabaho isuna, tarinugyan da kanon ti kontrata da nga balay manong, sa agawit nga masapa, uminom man ti arak, nga ditoyan ti paginuman na manong, saan nga makiniinom itirwar, aginom kam nga dua, sa kamtuman panakpak manong naghimas. Ngayon makalawas lang dayta. Tayo ti sumaruno nga Lunes manong nemi alas 3 ti malem. Idagtartaray ti maysa nga lakay manong nemi nga umay tayang Hey Susan! Hey Susan! Apagay paparindo. Ay di ha.
Siya po. Di ba, may sa kakala kita katrabaho ni Guryo ang asawa ko ay. Kahit ko lang ipadamag ka nga intarayda ni Guryo ti ospital. Kanya? Tabay. Natanag. Ay susapo ay barbari ka na makalasad pa eh. Inaklam mo no adaangas na intarayda ti ospital. Ay nasaan? Kano ka ano pa kagbalbaliw ni Guryo sa ba na saan nga po nun na saan nga mabaling nga mata? Di asawa ka na ama, nagtitalong anak ko. Ngem naangaw talaga manong name iti kasat. Naangaw na rabak ti panawin. No ano pa yung nagsingsing peten, nakagagagaten ti asawak ngagtrabaho, ti aldaw agtrabaho pa ti rabi. Saan nga nakalasat manong nemi, tanangatot nakatnagan na sakit imuna ti ulo na. Natayan ni Guryo manong nemi. Kasta unay ti dongdong aumi nga giina manong nemi ti pupusay di Guryo. Guryo aklang nga Guryo, Guryo. Tatang! Pinalawan na kami, Tatang! Tas tamat tibagbagang ulit-ulit nga pukpukaw da Gigi, June, kanilili. Buwan, manong naimiyado na kitimay, nagipagladingit ka na kami, kat may sa tikunada. Isus apoy, kinapkadlayan niya. No kaano pa nga nagbalbaliw, ta nagsingsing pwede ni Guryo. Isubay ba't ti panangapitan ni Apo Diyos ti biyag na. Ay na, kaya't na siguro nga sulnitan, nagiti nagkurkurangan na, kaya't na, ay basto mo nagtungpalan na, ay na mare, siguro kat talaga kasto ti pagtungpalan ti biyag ni Guryo, at plano ni Apo Diyos ti biyag na, kasano pa ita, dasusan, kaya nagiti talungan nak na, mapagbasa na pa yung ni Gigi ti college, kaag may san ni Susan, analat trabaho na, mangmanggid tila ba? Ano saan gan? Mapan makiraep, makigapas, makisek ka. Agasawan tumanin na. Adong pilat mayat kang kuhan ah. Talamit tas mo't pailaan. No saan naman mapagbasa ni JJ iti high school o no college, akit indo na graduare na ati itawa na. Sumapul tumatan na ti trabaho ni JJ. Kat no adan to krusonada kang kuhan na makiasawa. Kasta lang tibiyang. Kasta tumat kini John. No graduarin di high school. Mapan sumuro tumat kini construction. Kasta tumat kini Lili. Nga buridek. Into makaraduar ti high school. Agtrabaho da. Aga-asawa da. Kasta mo matibiyang. Agapukon tumat kini Susan. Dagiti mangmangik kumanong nini. Ngamin ti panunot ko. Kasladyak amo nga sirmataan no anyat papasamak ti masakbayan. Apay kasto ti gasat ko. Apay di kiti patpatig ko. Ken mangipatpatig kanya ket mapukaw ko ida. Asin no, ken kaanon to ang talinaed asin no man nga napatig kanya idibiyag ko. Di kiti talungan nak ko kadilayangan ti pakalaglagi pa. Nga pagibuntunak ti amin na panawon ko. Nagpanes nga rod ti biyag mi manong. Nagraduar ni Gigi nga sangkam naragsak tanang nga rod ket lepas launay ti panakaitabon ti bangkay ti amana. Hang kumapay ket mapanagmart sa idi. Uri da kam uri siya. Agasem ta nakamangisit kami manon naming nga napan nagmart sa iti dayta panagturpos ni Gigi. Kasla nang langab nga namin pinsan ti tangatang mi batog alangit iti biyag mi nga giina. Ket gabuta talaga nga saan ko mapagbasa ni Gigi, manong naming nagsapulin ti trabaho na jibigan. Buhay ni Jichandaan ti bigan, nagsapul sa jay, manong naming iti mabalin na pagtrabahuan. Nam amuna dalowi kini Camille, kadagsapsapul ti kadwada ng aglako ti longganisa ken na bagnet. So tanong sweldo ng dado ti sweldo. Alakit ka mga ibati ka mati para kang kaanak ko. Dati itad mo, i-budget ko ang, inayon ka na ito'y mga lunglungwak, no, mapanak manglo.
Ano sa mga tulungan di kita adim ta, graduar dan tumiti high school, sa dan tumiti nagtrabaho. O anya, kumusta't biyak di may isang balasa nga anak ko. Kastoy nang, ato na kita agar-aran. May imbag ata ko no, ti kaadam sa ayan da, kuyam nga luwi kat ato na kita umarak nga customer. Una, kunada nga rot kita agsurtak ka no. Tapay. So pa nga arakan da kita gumatang. J-short mo. J-legs ko Kaya, hambot nga napintas ti legs ko. Man, napintas. Aw matipiglat na. Da kayo nang, kumusta matin ti biag ti balo? Dayo pa nga makatawin ni tatang yung nakatutot pang ibagbagad ta nga. Isoda ka no ti kasukat ni tatang yung. Babayamon ko na. Namindwa akong nga nagayat, kadya akong mangalapay ti may katlo. Namindwa ako na yun. Sunatin mo na. Apay, hindi lang tatang mo yun. Ay, ati boyfriend ko. Kinapudno na agad ako. Ano ako? Kit ko. Sino, nanang mat, mahilig kayo, tikwa ko, tirokan, makuha kayo. Duwan nga tawin, nga trabaho, manong name ni Gigi, kadakas manong, wen, ako tinarigat ti panag-business, nagakar-akar isuna, napampay ti may sa karinderya manong. Ngaretang karinderya manong nemi, ket iso ti daladal ko nakid di. Dagi tricycle driver, iti bikan, tanay emas kano ti sinanglaw da. Kaya ako nakanyak ni Gigi Treminsan nga panagbakasyon na. Tani June manong nemi, kaspasan nga naggraduar matin ti high school, si Muroten nga construction. Nang, at dan crush ko. Ano ya? Crush. Good. Italang ang crush ka. Apa, idiada ka ba na high school o pala crush mo? Oo, kada gito lang ang crush ko. Sino? Tricycle driver. Anak ko managrigat lang arudahin. Pag-crush-ampay lang, tricycle driver. Kati sumot nga rin matlata. Awan tumasin na gabak nang. Sumay sa nanang. Huray bak nang. Awan tumasin na kanya kabak nang. Kaya huray bak nang ko na kumanuhambat. Saan ko ba't ngipatpateg? Saan ko ba't akras? Sabi na. Awan pa'y nobyo nga talaga. Awan pa'y nang. Virgin pa'y lang. Da kayo nang. Duamatin nga tawon. Sipod na tayo di tatang. Awan ka di pa'y. Awan. Awan pa'y nga taa. Ngayon talaga dapat lang siguro plano yung ang kasawa. Ngayon masan nung yung data ang crush mo. Basta da. At nagan na. Samuel. Samuel? Kang kanahin ko medya karinderya. Sakti mga asikaso kang kuha na. Kinabudno na nakararin ba niya ka tricycle driver. Kinaduma pa nga driver, bus driver, minibus driver, katawa. Ngayon, Jack ikas kaso ida. Ngayon ni Samuel, ni Jack mo? Ngayon talaga nga, Jack mo noon, adak yung kuha na nga, nakarik na kiti, na isang sangay nga rik na. Very close nga dagos tirik na king kuha na. Hindi makita kit. Yung masiday ka nga dagos. Nga nakaisisuma ka, nakaragragsaka, tsaka mo no apay. Yung ka nga, kang kanayon nakmat nga, umay pasyaran, kang kanayon sa nga panganan na, katsak sa pulan na nga ag-serve kang kuha na. Kinapudno na, agimon pa yan, di kita'y agar-arim kanya, kapada na nga tricycle driver, manipod yun, adda ni Suna, kasla isumatlata ka nung tikit kita, kunak pat kata ko, apay ko nga, nisok kayot ko, apay, kunak, yung bagadagid din naglalakayak, lalakay? Apay bagada naglalakay ka. Para kanyak, ubing pa ilang ni Samuel. Apay, mo taunan. Basta, ubing pa isuna. Apay bagada kang naglalakay ka. Umapal da lang nang.
edad laeng, ngem dyan nga ni Samuel, ubing pay. Hindi ka maawatan. Manang, basta da kraskon, ket no kaskasano lang, no arman na kon ni Samuel, aklo na kadagos, makiinarapo ka kadagos, makinagay ka kadagos. Oh, mapadasak tumatanda, kasog ka na rin, agarang ang nang, Manong naimisang ko ingkas kaso dayta nga imbaga ti anak ko. Ta, kaslasaan na ka mamati. Paglalakay, kung nadaking ko na. Lakay ka nun nga may edad na kitubing pay. Samuel ka nun tinagan. Basta reksan na ay kitinaunag manong naimi. Indo maminsan. Mapangkuntod anunan ni Gigi. Iti karinderya nga pagubraan na. Wen, pambarak tumapan nagpasyar iti pwesto da lowi kini Camille. Wen, barbaring no, danto diskwentok no gumata tipak di kalungganiso da ken magnet. Wen, manong name adag talon nga tawen, sibod na tayo di koryo, ang maliklikan nga dalatamat, iti agar-arim kanya, nang runa, kat pa extra akmet manong na medyo tandaan, iti ili mi, tada kami iti ili, nga sa tektivigan man, oo, pa extra akmet ko nanda, pasariad namang pati ti patong ko, uy, bastos ka, natirad pa lang ti patong mo. Susan, nasabang. Ni Jack Barrero, aganak ka pa eh. O, ano na? Agraduarton di buridok ko. Iti high school. Mga tawon ko ti kunayo. Ag 19 di inauna. Unang yung nalapsat kalata, Susan. Susan! Nagpintas kan kung kunado. At dapat na kita mangilugan kanyang tricycle manong name it isardeng da. Uy, hambay nga dito eh. Alak dati akong dawin, Susan, nga bakit nga I love you. Baluak mo eh, talo mo tiputot ko. Awanin ti panggap ko pag agasawa, makiasawa. Umanayan di kita talo anak ko pag buntunak ti panahon ko. Anya ti amok, danda ni agasawa ita ni Susan, baka agaw awirak doon ti apo ko, sakpay lang mga asawa. Baamon, hindi ka mailo ti panakpak. Kano tinuodi nga panakpak kang kani Korea. Sapo. Alalala, pagandari mo tayo tulad na kung sa Jabalay. No saan, i-rape, kaswang ka iti attempted rape. Aging gang iti pa nagbakasyon, manong name manen, ti anak ko, naliday. Oh, ito man pala nga naliday ka kung magbakasyon ha. Apay, handa ka sinulduan, manang, hindi ito sweldo. Pay ka rin naliday ka. Apay nga naliday ka. Awan kaming. Sino? Tsaka mo, natpasbaso ko kini Samuel. Nakaguri ka man. Sino kami datang Samuel? Tsaka mo. Kakaasyak lang nga rin nga mga ipatpadlaw kayong kuha ng ipatpatikon. Tsak timang mangti di Timotibo. Kurang na lang ibagak ti I love you Samuel. Irantak pa nga ipadugsol ti barukong ko ti bagina. Arig na, anak ko pa ni Suna. Kaslabakla. Anong kaslabakla yung magbagam? Una ta, arig na, itayak pa hindi pagik, kang kuha na. Lis-lis yan nakindi. Saan, kung kuno. Masuro na. Baklan sakit di. Angat nga baklan, nanan. Kanya ka mo hangat nga bakla tayo lalaki nga babain ti mangisinag ti bagina.
ipagpakitak pa yun ti ponti barukong ko, ipagpakitak pa yun ti legs ko, agpadpadlawak pa yun, nga kayat ko isuna. Ngayon nga itikaan nito nga, ilugan ng di tricycle na, sanak iyawin, o, nanang. Isagutan ka na gusto apo ko, no kas kasano lang, kas pagarikan ko man aramidan na. Mo? Makalawas. Saan ko nga nakikita? Siyempre, sinalusod ko, digit pada ng driver. At damang ibaga, naawan ka nun sa lugar, nag-awit ka nun sa Cagayan. Injak mo nga takakaya, hamad nga takakayan suna. Nag-awit ka na sa Ilocos, tiladang ibagbaga na. Sa amat ang isunat, mangipaspasada, paspasada ng tricycle. Ito sa lutsudak, no, apay nga sa balid ni mga ipaspasada di tricycle, nga ispaspasada dati ni Samuel. Tinamong ibaga. Hanggang sinulusod ko sa dinut, ayan, ti Balayda. Imbagada mo, napanak. Hani, ha? Si kaamis mo, tinapandimanon. O, tamok agad, masakit. Ket, ako nakasarita. Ilimlimangan na. Sigundi bakit? Nga nakasarita, iti bagada nga balay nga yan na. Masakit ka, no? Kit ko nakmat ka nakasaganak nga mga sikaso kayong kuwana. Nga ipalubos dala nga asikaswag ni Samuel. Nga di dapat kaya napalubusan. Kit nakababay mat kami na anak ko. Sikapayan iti sumangpat, iti balay, iti larake. Nga sikapayan iti mga ipreserte. Gitagas ko man, sikaswag isuna, nga siyak ti mang patumar, siyak ti mangagas, siyak ti nanang saan gadi nga kastat agayat? Nga ramidim ti amin? Anak, impakita mo, si kamit lang nagkunang ng tedkad ti atong motibo ng pagipakitaam nga ipatpatig mo isuna, ngam saan nakangigas kaso? Di ka mabain. Si ka babae ti mangidaldaldal ti bagim ti may sa nga lalaki. Ngam iba't patig ko ni Samuel. Hindi kayat nga sa nga matungpal tikis ti puso. Patpatig ko isuna. Anak, sino nga min data nga Samuel ay? Samuel. Mo taonan. Tsak mariro agkatayb kayo. Haniya, arig mo, tatag mo isuna. Kapa, age doesn't matter kung nadaman na ng anak mo takis na no, ti pagkrasak, pagpitikan ti pusok kat datatay ng siya. Awang ka naman pa asawa na lakay nga baro. Dakis ko mga ron. At dapat dito, kita mag-irelasyon ka, kita lalakay nga ada asawanan, makikabit, agbalinda nga sugar daddy da. Isakit din, nga umat asawa ni Samuel. Saan na ka matakayat ako nam? Anak, agyaman ka kayo dito saan nakatutupan. Kasano nung gudawayan natin kinarokop mo? Kaya pagustuhan na ka. Intuno ko, nagsikog ka, baybayan na ka. Kaya't mo nga ron, mapasama kang ganata? Sana. Aya po, aya. Talamar aramin mo. Basta, iba't-batig ko. At kahit ko pagkit di ang awisan nito balay, tiyam amukan ka. Ngayon baka agungat ka. Sige, sana agungat. Nang? Wen, siyak po yun di mag-ibagagin ka. Ibagam ka rin ang Samuel ng ibagbagam. Nga iyawid mo di balay. Iti ba minsan ang panagbakasyon mo? Tayam among kanyak. Ninanangwit, namuanda lang agkataib kayo. Sa namuandang lakay nga baro. Uy, nanang, mga no agawan na. Agawan na. Mag-aawagawan ni Samuel kanyak. Tsakayat gaya mamo ka na kayo. Basta ya mamo. Awan ti magdanagam. Tawan ti rantak. Nung kaya yung iyawid ko. Iyawid kami na. Imbitaram dito balay. Tun ka ano. Hindi era namin itong birthday ko. Ha? Dandaling agpeso ti birthday mo nang. Di ada rason. Tap na awi sa misuna.
Api nga siya kang arot akig birthday ko kuma. Siya nga arot asid agad pa nag-birthday. Kung nagpaiso niya, bayan nang, isak to dito ni Samuel, ito ng birthday yo. Manong nemi at parparik na idin kanya. Kaya paunay ng ragsak ko manong nemi idipudno. Dibdang-dangag pa manong nemi kata naisagana mo't idingan ay dasarte sang gabasit nga pagsasangwan mi. Merienda manong pansit kada na padarusdos, ada tinudok, ada pa'y panagana mon, arroz caldo. Kaya dati ka kaobraan, manong nemi, dedi guryo, dati tilikod nga giinom, kanagpulutan damot na, nagpartiak matitinitong nga ano. Kaya dito, kaduwak da lili, kini John nga, agas asikaso, nga gitasar, na agaluto. Nang, iso dahil dyan ni manang, ang takaduwa ng lalaki. Ha? Nang, iso ka di dahil dyan, Tata Samuel? Yung pag-ana matang ka na kayo ay, uwin, kataibyo, kataib diri tatang. Ngayon nagwapa man, kasla ubing pay. Macho. Hindi makasidagdan. Nang, ni Samuel, ni nanang ko. Manong nemi, idi ayawat ko dita kulap ko, ta happy birthday ko nana. Happy birthday, Susan. Ti amok idikit kaalamano naklang manong neming ginuyod na sa inarakop tinairot. Samuel. Ay, agore ka, Samuel. Nanang ko nita, Samuel. Nanang. La. Nakababayan maganda kayo na boyfriend ko isuna. Susan, saan mong ipagatikas ta? Nasaan na ka boyfriend? Ha? Sikapin kami nanak ko. Agpapahaos ka maadan ti boyfriend. Gat ni, nangigan na tao nga saan mga boyfriend suna. Amingarot ka na ginarakop kaya kasta. Ala, sumurti dito, nagtibala. Ay, kakadwa, happy birthday ko na yung mutan kanya ka. Ite pala kinantaan da ka, naladladaw lang kami da susaan kanya ta, guwapo nga nobyo na, sangan na nahasan nga nobyo. Okay, ay nga raw, iso ti may kadwa nga amana. Nanang, ay, correction. Ay, hapo. Baka kahit no, agmaritas ka manin. Ay, Samuel, sobrang tinita ko na Gigi, umikan. Pati dalili manong name ni June kit simurot da iti uneg. Tapos mas daw daman. Nanang, ang ito kita sa dito eh. Anak ko, nabayagan nga kamamukam kina Samuel. Kami talamat man nga nagkita kami. Idi ibagabagam nga da crush mo nga Samuel, anak, nagparig na kain din kanya. Nga ti ururayak na Samuel kadiso. Kinabudno na, sang saludsud mo hindi, anak ko, nga Gigi, no api nga siyak, ti kain ingas mo. Kada dyan kinililik at kain ingas na dito tatangyo. Didi guryo, lilikat saan iso tipudno nga, ma'am. No dikat ni Samuel tipudno nga, ma'am. Bang, nanang, asalo ko, ma. Gigi, Samuel, tatang ko na, ha? Jadi, ibagang nasusan tinagan, tinam, sa amin niya. Hindi makita ka, hindi mamamuka. Na isang sangayan, hindi marik na ka. Aging ka nga, napanik ka.
Iti pimusay ni Kuryo, adaki di, sana ka nagpadpadlaw ka na kayo. Amo kiti nga sika, Susan. Kan patsek. Ani Gigi. Dede sikog mo, sakbay nga nabalutak. Inistorya karig di talungan na ko manong nemi nga ni Samuel, ti umo nga lalaki ti biyak ko. Iso nga ako nakidi ni Jojo, nga diya kun kayat ti may katlo nga ayat, umanayan ti may kadwa. Tani Kuryo ti may kadwa. Nga nakunak pa idi manong nemi nga saan adayo ako man nakiasawa keng kuana. Kabutan mo kas diya idin ti karakter na. No sa lang ang kapong akwa. Ti kuwa manong nemi kat no sa lang nga kaputa adda ikam kamat ko. One. Naibalod ni Samuel manong nemi kaputa pilit nga silinakniban na. Tada kayat na kidi nga ramusen. Ada napingat idi nga gararim kanya kakaribal ni Samuel. Ket kaputa saan nga nagbalagi isuna, pinanggap na nga ramusen. Kinidap na ngam sinapol na ni Samuel. Nasagbay nga da napasamak ka na kami. Idi kada idi rapist. Nagkalaban da kina Samuel ket pilit nga napatay na. Nabalod ni Samuel. Nga da idi nang pitpiti kiti saklot ko nga awan sa bali no saan nga ni Gigi. Tsak kayat idi kuman manong nemi ti agayat ngam kaputa kayat ko ti saan nga ganak amalasang. Kaputa nang bigat idi ni Goryo nga gararim kanyak no ang paisang ko akinayat ngam kinayat ko. Parbaring kunak no masusurok tungin patay. Amo idi ni Goryo manong nemi nga saan nga putot ni Gigi. Ngamawan ti pilawag iti panangipatig na. Agpapadada nga impatig na rin italungan na ko. Iso nga, nagbalinmet nga na siyat nga ama. Nigday ti Goryo iti biyang ni Gigi. Kat kapot na balo akon kat barupay ni Samuel. Iti dedimit lang nga birthday ko manong naming yung bagak karigitan na ko. Nakayat ko manin tagasawa. Nga tibay kadwa nga ama da John kinindili ket itipudpudno ket tipudpudno nga ama tikapsat da nga ni Gigi. Nag-inarakop kam nga rod manong nemi dagiti anak ko inarakop dati ama niya. Sa kamot si Bumblat nga naging narakop kina Samuel. Kanidi tanakaawidan dagiti bisita iti daydi nga birthday ko agpakada mo tinisuna. Papanam? Gawin ako mo din. Abay nga gawit ka pa lang kat birthday ko. Di ka di mailaw kanyak, Samuel. Saan ka po Tadaguryo nga bimalaet. Di nakatamat mawawalaw. No, nakiasawa Saan ka mawawalaw? Takarbal kam data. Kanagyaman ng Samuel, tasang kan nga nagayayat. Yung di ka siyak lang. Gabuto na ito, tikarik kang kay di, Susan. Birthday ko, kinakaturugan na kita anak ta. Di na ka di pabirthdayan. Saman. Uno, baka saan nga to? Saan nga umingar? Kamangan man. Ipanagnek ko kayong ka. No, kasano nga mang gusto ang idi. Kastape lang ita. So, umaikan Susan. Dahil nga tan manunay iti bilang ko kararagsakan a birthday ko sipud na pukaw ko ni Samuel. Kaya iti pa nagsubli na nga kaaldawan ti kasangay ko manunay mi. Nagmaris rusas dahil nga rabi. Marignak manen manunay mi ti kaslasaan ngagbalbalo nga bara dagiti bibig na. Kat dinigusnak manunay mi kadagita anabara.
dinayasan nak manong nemi kadagiti na barang agik na tinaduma-duma pasat ti bagi. Kasla ka barbaro ni ayat kada kami manong. Nang runa ket nalalaeng manen manong nga kumaremkem ken kumirab-kirab iti man Samuel iti man sanis. Susan. Oh, Susan. Samuel. Nagsublibat manen manon name iti barungag sapay iti biyag mi kasla na pinpinaspagid din kung nadigitan nak kumano. Tasan nakas iri sampay nga nagbalbali iti Goryo nga makikiktot da no kasta nga dumteng tirabi ket kumarkarit ng didilag basbasawang ni Goryo. Buhay manong dinakmat kiti dinagdang randa ti Goryo. Ngam dadya lang makapapungtot, makapasuron, tikan-karayon latan na barte kiti. Irin to ni Samuel, manon nemi amunat timet ti uminom, ngem pangpaimas iti pandangan, ken pangpaimas, pangpapaot iti romansa. At numampaysan kami nga nadaanan ti anak manong nemi umanayen ni Gigi nga talagang anak mi nga dua, ken da June kinilili. Taorin na saan nga putot ni Samuel lagi ti dua. No kasanot pa nang ipateg na manon nemi kini Gigi. Kastamat ti pa nang ipateg na kadag ti dua pa yung anak ko. Nagbalin nga talaga mapagwadan nga ama ni Samuel. Irinto ta ni Gigi manon nemi linipat nan ti anyaman nga nariknana nga nalablabas pay nga maniya. Gabutay sukit pudno nga mana. Kalpasan ti dua tawen manon nemi si marunumot idi nga nag-asawa ni Gigi iti pagpindasan na nakaasawa ti nasingpet numampay pada ni Samuel na tricycle driver. Babaen ti kaget mi ngagpadpada napapalagda napapintas mi ti balay mi kada Goryo idi ken ngastamet ten mano matultulungan mi ti pamilya ni Gigi. Irento tani June manon nemi nagagatmet iti construction na damaten girlfriend na ket ni Lily manon nemi nakasapol mo ti trabaho na at dan maten boyfriend na. Siguro manon nemi ket no kaskasan no laeng asawaro ng tumaten ni Juju agraman ni June agraman dagiti ti anubya na nga agasawa kalpasan nga danto at damaten dua manon nemi na apu ko mi ken ni Gigi. Pamilyan to di kita anak ko so aming nga talungan anak ko manong. Kat siyempre, dududwa kam tumaten kini Samuel. May tuloy min tumaten. Ito nagsak ka naman patinggana nga relasyon. Di pa nagayan na yan. Dito na ron, di pa kasarita ak manong nemi. Kadagyaman naglaunay, ti anus mo nang ibasa. Anadaanak ti dua nga asawa. Ken dua nga ama di kita anak ko. Dito Goryo. Ken ti press love ko ani Samuel. Sabi ko man tadamat naibatik nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadagiti pada kadimngeg ken nagbuya. More power to your program anong and kindness. Toy nga radagyaman nga pagaya mo Susan. Thank you ken ka Susan, thank you pa naggasura, thank you met kadagiti nagbuya.